opisyal na pahayag ni Ayon Perez na gumulat sa lahat, kinumpirma ni Ayon Perez, isa sa mga host ng Asterisk It's Showtime, na hindi na niya itutuloy ang kanyang kandidatura bilang konsehal sa bayan ng Concepcion. Tarlac, sa isang video statement na ibinahagi ni Ayon noong lunes ikalima ng Nobyembre, ipinaliwanag niya ang dahilan ng kanyang desisyon na umatras mula sa nakatakdang kandidatura. Sa simula ng kanyang pahayag, nagpahayag ng pasasalamat si Ayon sa mga tao sa konsepsyon na nagbigay sa kanya ng kanilang tiwala at suporta. Sa mga kalugar ko dyan sa konsepsyon, una po maraming salamat sa tiwala at suporta nyo na ibinigay sa akin. Ani ayon sa kanyang video, pinili ni Ayon na huwag na ituloy ang kanyang pagtakbo bilang konsehal at ipinahayag niyang nais muna niyang maghanda ng mabuti bago maglingkod sa kanyang mga kababayan. Ipinapalam ko lang po na hindi na po ako tatakbo o tutuloy bilang konsehal ng konsepsyon. Dahil gusto ko po munang ihanda ang sarili ko para hindi mapahiya sa inyo at mapaglingkuran kayo ng tama, dagdag pa niya. Ipinakita ni Ayon ang kanyang pagiging responsable at handang magbigay ng tamang serbisyo sa mga tao at itinuturing niyang mahalaga ang pagkakaroon ng tamang paghahanda bago tanggapin ang anumang tungkulin sa gobyerno. Matapos nito, nagbigay pa si Ayon ng paumanhin sa mga taong nagbigay ng suporta sa kanya at nagpatuloy sa pagpapasalamat sa kanilang tiwala. Muli po, Maraming maraming salamat po sa inyong tiwala, paumanhin po sa ad pa niya sa video, na nagpapakita ng kanyang malasakit at pagiging tapat sa mga taong umaasa sa kanyang kandidatura. Bago pa man ilabas ni Ayon ang pahayag na ito, napansin ng showbiz insider na si Ogie Diaz ang posibleng pag-atres ni Ayon sa kanyang kandidatura, noong ikaisa ng Oktubre si Ayon ay naghain ng kanyang Asterisk Certificate of Candidacy Asterisk para tumakbo bilang konsehal ng Konsepsyon, Tarlac, ngunit ayon kay OG, may mga palatandaan na maaaring umatras si Ayon mula sa planong pagtakbo. Si Ayon Perez, nakilala bilang isang aktor at host ng Asterisk It's Showtime, ay naging tanyag sa kanyang mga tagahanga dahil sa kanyang pagiging malapit kay Vice Ganda, isang malaking personalidad sa industriya ng telebisyon. Sa kabila ng kanyang pagiging public figure, ipinakita ni Ayon na may mga personal na desisyon din siyang kailangang isaalang-alang, at ang pagiging handa sa responsibilidad ng isang public office ay isa sa mga bagay na binigyan niya ng pansin. Sa kabila ng kanyang pag atres sa kandidatura, tiyak na marami pa rin siyang tagahanga at tagasuporta sa tarlak at sa buong bansa ang kanyang desisyon ay nagpapakita ng maturity at pagpapahalaga sa mga aspeto ng buhay na hindi palaging nakikita ng publiko. Habang may mga taong umaasa na magiging isang mahusay na leader si Ayon sa politika, pinili niyang mag-focus sa kanyang personal na paghahanda upang mas maging handa sa mga susunod na hakbang sa kanyang buhay. Marami ang nag-aabang kung ano ang magiging susunod na hakbang ni Ayon sa kanyang karera, lalo na sa industriya ng showbiz at sa mga posibleng proyekto na maaaring dumating para sa kanya. Sa ngayon, malinaw na patuloy niyang bibigyan ng halaga ang kanyang personal na buhay at ang mga responsibilidad na kaakibat ng mga desisyong gagawin niya sa hinaharap.